Oh, akala nyo earpads, no? Hindi. Mura lang yan. Ito yung TWS L21 earbuds na binili namin online. Gusto nyo malaman kung magkano to? Stick around para malaman nyo. Ahoy mga parcelito't parcelitas, kumusta kayo? Sana safe pa rin kayo ngayong pandemic na nangyayari ngayon sa atin. Welcome to Parcel Therapy, kung saan mag-unbox tayo ng kung ano-anong mga parcel na dumadating dito sa bahay namin. Na in-order kadalasan, di ko alam. So bago ang lahat, mag-shoutout muna tayo. Sa comment section ng channel, nabasa ko to. Shoutout naman Sir Jess, Mike DLC. So shoutout sa iyo Michael De La Cruz. Alam ko ikaw yan. Salamat sa pagsuporta. Ingat kayo palagi. Stay safe and healthy kapatid. See you sa next videos na gagawin namin, okay? Ingat. Ahoy mga kaparcel, Jesse po ulit and welcome sa Parcel Therapy, kung saan mag-unbox tayo ngayon ng ating 5th parcel. And ito yung in-order namin sa Lazada at ito yung original i7S TWS AirPods, wireless Bluetooth headset, earphones. And in-order namin to sa Lazada for 169 pesos plus delivery fee. So nakalagay dito 76%. So let's check if ano talaga ang itsura nito. So if you want to check this item, yung link ay nasa description sa baba. So again, it's 169 pesos plus delivery fee. So i-unbox na natin yung TWS i7 earbuds. So, ito yung 5th parcel natin. Again, galing siya sa Lazada at nakuha namin siya, I believe, mga first week ng July. Let's see. Check natin ang loob. Sorry sa background tricycle ah. Marami kasi talagang tricycle dito. So, pasensya na. So, ayan na yung box. Ayan na siya. O, parang may dent. Punit yung box. Ano yung nangyari dito? May sandal da. So, let's see. Buksan na natin sa loob. Para makita na natin yung loob pala. Sorry. So, ang nasa loob ng box ay yung manual. Isang micro USB cable. Maliit siya kaya nga micro. At ito yung pinaka-case ng AirPods na to. Kala mo Apple AirPods pero meron siyang button sa harap. So I believe yung AirPods na original ng Apple ang ginayahan na itong AirPods na to or earbuds na to. So ito siya. So pag nilabas mo siya, kinuha mo siya, mukhang meron ng battery. And nagbi-blink na siya pag kinuha mo. Ibig sabihin parang kumokonek na siya sa pinakamalapit na Bluetooth connection na kung meron man. So I believe i-charge muna natin to para ma-testing natin, and watch out for that video dahil titingnan natin kung ilang minutes siya magtatagal or hours. Di katulad kasi ng dalawang binuksan nating earbuds, matagal siya ng halos 4 hours. Calls pwede, music pwede, videos pwede siyang gamitin. So etong earbuds na to, ang i7, ang gara naman ang itsura niya. At titignan natin kung ano mo talaga magiging performance na itong earbuds na to. So sinukat ko rin siya sa anak ko kasi para sa kanya talaga to. So ayan ang itsura niya. Parang malaki.
Malaki siya. Talagang hindi malalaglag. So, ayan po ang ating i7 TWS earbuds, powered by Bluetooth 5.0 connection. And watch out for the next videos na ating i-upload kasi i-compare ko yung tatlong to sa performance and kung ano mga features niya. So, thank you so much for watching and see you on the next video. Jesse ulit. Have a great day. Bye!